Welcome to RenzTV, Travel and Events. Guys, mamasyal tayo dito sa Mall of Asia guys. Punta muna tayo sa IKEA. Yung IKEA pala guys, naka-attach lang pala to sa Mall of Asia. Ayan o, nakikita nyo guys. Guys, samahan niyo po mamasyal dito sa IKEA guys. Wow, ganda. So, akyat tayo guys. Yan guys, so yan yung MOA at ito naman yung IKEA. So habang nagsha-shopping ka sa MOA, pwede kang dumiretso din dito sa IKEA kung kailan mo ng mga home furnishings and all. So maikot-ikot muna tayo dito guys. FYI guys, IKEA is a Swedish company at worldwide na nga ito. For now, IKEA Philippines is the largest in the world. Sana nga guys, makakaroon pa ng other branches dito sa Philippines, not just in Pasay City. Magaganda din ang mga items nila dito. Habang nasa MOA kayo guys, pasyalan nyo rin ang IKEA. For sure may mabibili kayo kasi marami mga items na very affordable talaga.
Tapos na kami mag-IKEA guys at pupunta na kami sa SM by the Bay na kung saan andoon ang MOA ay the tallest Ferris wheel in the Philippines. Ganun ka-convenient at kaganda mamasyal dito sa MOA. Sulit na sulit talaga guys. Guys, if you are new to my channel, please consider subscribing and hit the notification bell in order for you to be updated on my upcoming videos. Okay guys, thanks for watching and keep safe everyone.